So, welcome po sa ating lesson 3 which is scanner. So, ano po yung scanner? Ang scanner daw po, yung trabaho niya ay kinukuha na yung input ng ating user or ng creator. So, paano daw po gamitan ang scanner? So, i-import po natin. Import Java util .scanner semicolon. So, ang scanner daw po ay tool. So, i-import natin gamit ang import statement na java util.scanner. So, isa daw po yung scanner as utility. So, magko-construct po tayo. Magko-construct tayo ng bagong scanner. So, pag magko-construct po tayo, scanner, ilalagay po natin, which is ang ating in-import dito kanina, scanner, papangalan natin siyang user input. So, ang ating daw scanner ay may pangalang user input. So, kukonstruct natin new scanner system in. So, ang ating daw bagong scanner, new scanner, ay ang may pangalang user input na ang trabaho niya ay system.in. So, papasok po na data. So, kung ang pag-display daw palabas sa screen na system.out, so pag ang papasok naman ng data ay system in. So, ang scanner daw po natin ay siyang nagde-detect ng ini-input ng user. So, kailangan niya ng storage. So, ano po yung storage natin? Storage natin ay data type. Kung hihingi daw po tayo ng data mula sa user na numbers, kailangan po natin mag-declare ng data type na para sa numbers which is int, tapos lalagay natin example lang po A. Ang pangalan ng ating data type ay A. So, user input. So, ano po yung ibig sabihin? Lahat daw po ng madedetect ng ating user input or which is ang ating scanner ay masisave dito sa ating variable A na int. So, user input dot next int semicolon. So, tatandaan po, naka-capital letter pag sunod ng next int. So, kung ano daw po yung data type na nilagay natin dito na kung int po dito, int pong lalagay natin dito. So, ano po yung ibig sabihin daw? So, lahat daw po ng madedetect ng user input sa pagpindot or pag-touch ng user ng keyboard ay masisave dito sa ating storage na int A. So, ganyan po. So, pag nira natin, which is running, nagbiblink po ang ating cursor, which is naghihintay ng data mula sa user. Sabi natin 34. So, wala po tayong nag-stop na. So, palalabasin daw natin yung value ng ating ng ating variable A. So, palalabasin natin. So, lalagay tayo 34. Pinalabas niya, import tong green, export tong white. So, papasok yung green, palabas yung white. So, nag-enter tayong 34, pinalabas niya 34. Dahil sa ating print statement system.out.print A. So, kailangan daw natin ng description sa pag-e-enter ng data, kung anong data ang ating i-enter. System.out.print lines, dalawang quotation mark. So, which is text, sasabihin natin enter a number. So, enter a number. So, sabi dito, enter a number. Pagdating sa pangalawang line, manghihingi ng data. Sa pangatlo, ipiprint niya ng data. So, enter a number. Mag-enter daw ako ng 34, which is pinalabas niya 34. So, lalagyan daw natin ng mas magandang description. So, gagamit po tayo ng concatenation. May
ay lagay po tayo dito ng quotation, double quotation mark. Result is space, tapos sa labas ng quotation mark nilalagay tayong plus sign which is concatenation. So A. So enter number 34, result is 34. So ganyan po ang ating scanner. So ano dapat daw yung syntax kapag hindi date or hindi int ang ating gamit? So marami po tayo, sabihin natin kapag double, which is double decimal number, double. B, value, pangalan ng ating scanner. User input dot next, double. Ganyan po. Pag sa double, kapag boolean naman, boolean, C, value, pangalan ng ating scanner, user input dot next, boolean. So kapag string naman to, which is not words or sentence, gagamit tayo ng string. So string, papangalan natin siyang D. Ang value daw niya po ay yung input ng user input, pangalan ng ating scanner, dot next. So kapag string, dot next lang po or dot next line. So dot next, so ganyan lang po pag string. Kapag car naman, car, A, B, C, D, E, so ang value daw po ng car ay pangalan ng ating scanner, user input dot next. So ganyan po, dot car at value niya ay 0. So ganyan po ang syntax kapag car. So user input dot next, open and close parentheses, dot car at, tapos may lagay po tayo ditong 0. So i-copy nyo lang po ang syntax kung double, boolean, string or car ang inyong gagamitin. So ganyan po ang ating lalagyanan ng scanner or yung mga pwedeng lagyan ng data ng scanner. So paano daw po kapag mag-create tayo ng simple program na mag-a-add ng dalawang numbers? So mag-create daw po tayo ng dalawang numbers, system na mag-a-add ng dalawang numbers. So kailangan natin ng dalawang variable. So int A ay scanner na lang, int A is equals to the user input that next int. So ganyan, and B is equals to user input. So ganyan. So mag-create po tayo ng result int C, which is dito tayo gagawa ng operation. So ang value daw ng A, i-add natin sa value ng B. So, quotation mark. So ang value daw po ng ating C ay ang value ng A, tapos in-add sa value ng B. So ganyan po. So maglalagay lang po tayo dito sa itaas ng description. System.out.println, enter 2 numbers. So ganyan. So enter 2 numbers. Pagdating dito, mag-ask ng data
para sa A. Pagdating dito, mag-aas ng data para sa B. Pagdating naman dito, magkakaroon siya ng operation which is ina-add niya yung A tsaka yung B na magiging value ng C. So, ipiprint daw po natin yung result. So, gamit tayo ng concatenation, result, concat C. So, palalabasin natin ang ating C. So, system.out.print line result plus C. So, enter 2 numbers. So, maglalagay daw ako ng numbers, 34, enter 1. So, the result is 35.